Hi mga kalamyaga! So for today's vlog, I wanna share with you yung naging participation ko sa Annual Earth Hour ngayong March 2021. So tara, samahan niyo ako sa aking naging paglahok sa Annual Earth Hour. Enjoy! So ano nga ba ang Earth Hour? Ang Earth Hour ay pinasimula ng WWF o World Wildlife Fund na kilala sa advokasya na pag-preserve sa mga endangered species at pag-save sa environment. Ang kauna-unahang Earth Hour o pagpatay ng ilaw mula 8:30 hanggang 9:30 ng gabi ay isinagawa noong 2007 sa Australia at taon-taon na itong nilalahukan ng iba't ibang bansa kabilang na ang Pilipinas. Ang taunang Earth Hour ay sinasabing makakapagdulot ng energy conservation at makakabawas ng epekto ng global warming sa buong mundo. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking paglahok sa taunang Earth Hour.